Pagkasira naman ng Dipalo River dyan sa may bayan ng San Quintin, muling inungkat. Sa detalye, makakasama natin ang Idol, Jam Victorio. Muling inungkat ng ilang residente ang mainit na usapin ng pagkasira ng natural na ganda at kalidad ng tubig ng Dipalo River sa San Quintin. Sa isang video presentation, inilista ng ilang residente ang mga naging epekto ng pagbibigay pahintulot sa pagpapatayo ng isang mini hydropower plant sa bayan noong 2022. Nakasaad na dahil umano sa naturang pananaliksik sa naturang ilog ay nasira ang rock formations na atraksyon sa mga turista at nabarado ang patubig para sa mga magsasaka. Bukod dito ay higit na apektuhan ng mga residente na walang mapagkukunan ng malinis na inuming tubig matapos mapuno ng putik ang ilog. Komento ng ilang residente na dapat mabago ang sistema at pamumuno sa naturang ilog para sa kapakanan ng mga residente. Kaugnay nito, hiling ng ilan ang maayos na supply na tubig na siyang isang sinisikap na solusyonan sa bawat barangay. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.